Welcome to Lightroom Mobile app tips and tricks. Okay, so your mobile, the Lightroom. Okay, this is what it looks like. The Lightroom icon. Okay, if you have no Lightroom icon, you just go to Play Store. Okay, you type in there in your Google Play Store or App Store in iOS. Type in there the Lightroom. So, and there, I have already installed my Lightroom, so it says you're open. Okay, so install it, and after that, you open the Lightroom. So this is the Lightroom library. Okay, this library, it is where you add the photos or create photos. This one is for adding and the other one is for taking photos. So first step, click this and let's click this. This automatically goes to your gallery, yung mga gallery nyo, ng mga photos nyo. Yan. So, pwede kang pumili dyan. You click the time, or time, ibig sabihin yung the sequence of time kung kailan mo siya tinake, pinaka-latest na lalabas. Then, another one, you have device folders. Device folders mo naman is yung mga albums mo. Like, you have Lightroom album, Photoshop album, Messenger album, and so depende sa iyo kung saan mo kunin yung picture mo. Sige, kuha tayo ng picture dun sa time. Okay, yan, select this one and click add. Then lalabas siya, and you put this view mo sa all photos. Nandiyan na siya, and click mo lang. Okay, so here we go. Dito tayo sa edit area. Okay, una, dito muna tayo. Kita nyo itong crop icon. Siyempre, ito yung icon na i-crop. Click that. Yan. So, pwede mo siyang i-crop according to your preference. Kung nakalock siya, ito may padlock icon. So, scale dyan, whatever size. Hindi siya magiging square. So, rectangle na. Oh, what I mean, yung original shape niya scaled lang, ito pa rin nakalakon siya. Yung aspect ratio niya is lock. Yun. Then if you want na pwede mong paglaruan yung aspect ratio niya, unlock mo lang yung padlock icon yan. Naka-unlock na yan. Kaya mo nang i-crop according to your preference. Bahala ka na mag-decide sa buhay mo. Yan. Gusto mo nang pakita. So, kaya dito kasi meron siyang green. So, wag muna natin i-crop. Mobile test dati. Yung icon na sa top, ito yung pindutin mo. So, walang nagbabago dyan.
Next nito is next na icon. Ito yung parang mga squares. Ito yung mga presets niya na default. So, when you click that, kunyari, pili mo yung Artistic 01, click mo, nangyari sa photo mo. And pwede mo rin siyang slider, timplahin. More red, more yellow, brown. Yan. So, pili ka lang dito. Meron siyang black and white. One click only. Okay. So, marami yan dyan. Okay, kung ayaw mo naman yan, X mo lang. Dun sa upper left natin. Next na icon ito, yung auto. So, isang click mo lang dyan, siya na yung timpla, bahala mo siya. So, yan, auto niya. So, kung ayaw mo, back mo lang. Okay, napindot. Okay, back mo lang. So, click mo sa dati. Now, ito yung another icon. Parang may sun. So, ito yung madalas ginagamit usually pag nagtitimpla ka na ng kulay sa Lightroom. Okay, so hanap na ako ng ibang picture. Ito. Okay. That is me. And ano ang mali dyan sa picture? Okay. First, horizon niya. Okay. So, tatamaan na natin. Punta tayo doon para matama mo yan. Punta ka doon sa crop na icon. Ayan, the crop icon. Click mo. Then, kita mo yan dyan yung curve na may mga angles, degrees. Pwede mong dyan. Ganyan. Okay. Try mo lang mo para straighten yung picture mo. Yung horizon mo. Okay. So I guess it's okay. Then click to check. So upper right, you're satisfied. So yan, okay na. Then going back to the sun icon, text exposure tab. Okay, so marami siya 1, 2, 3, 4, 5, 6 sliders. So una, exposure, yung overall lighting sa picture mo. So this was shot siguro mga 11 AM patang 12. Masyadong harsh yung araw. So overexposed tayo. So pwede mong slider sa exposure area. Ito, pwede mo siyang babaan. Yan. Na konti. Depende sa'yo. Contrast, wag mo lang galawin kasi masyado na siyang yung contrast between dark and light okay na. Masyado na siyang may contrast eh. If you want, pwede mong bawasan. Kung nakikita nyo sa upper, meron siyang number. Kung ilang numbers yung bawas dito. Negative 10. Yan. So, kung harsh yung mga ilaw mo, ambient or ambient lighting, naasan yung contrast, babaan mo na lang. We go to highlights. Ito isa sa mga usually ginagamit ko. Highlights, dito ka nag-a-adjust ng bright values. Okay. Dito rin
recover lost detail in too bright areas. Masyado siyang ano tawag dito? Masyado siyang bright. Okay. So, babaan natin yung highlight natin. Ayan. As you can see, yung sky, medyo bumas ng konti yung kulay. It has more blue compared before. Okay. Okay. So, pansin nyo, medyo tumilim siya. Dito naman tayo mag-recover. Si shadow. Si shadow naman recovers detail in two dark areas. Masyadong dark yung area, yung shadow mo. Taasan mo lang yung number niya. So, magla-lighten yan. If you can see dito sa part na may shadow, observe. If you observe that, you see, shadow lightens. Okay. Yan. So, pwede mo siyang all the way to the 100 or patimpla lang. Okay. So, whites naman, of course, yung white areas niya, ini-enhance niya. It enhances the white areas like sa clouds. And blacks. Also, yung dark areas niya. So, kung ayaw mo naman, taasan mo yung black. Actually, tataasan din yung black. Yung mga dark areas niya, na-lighten din yan. Okay. Ayos. For you to check before and after yung first na picture mo na hindi mo pinalaw and yung last edit mo, i-press mo lang yung picture mo ng finger mo. So, ayan yung una. And after. So, ayan. Before, after. So, walang nagbago. Gwapo pa rin. Joke lang. Okay. So, konti lang. Okay. Okay. So, we go to the other tab or yung icon. Ito yung color. Sa baba ng sun, para siyang temperature na icon. Pero ito yung color setting. So, dito naman, magtitimpla tayo ng mga colors. You like that? Sa taas, you have temperature. Then, next, vibrance and saturation. Dito, sa taas pa, sa pinaka-up niya, meron siyang black and white. B&W is black and white. Dun sa taas pa, pinaka-upper right niya, ito yung mga hue saturation ng luminous or HSL. Dito mo itimpla yung mga kulay na gusto mo. Gusto mo yung taasan yung blue, bawasan, or anything. Okay. So, done lang muna yan. Next, temperature. Ito, sige pa tayo. Temperature, of course, if you want your picture na medyo more on hot, okay, slide natin dito. Ayan. Diba, mainit. Temperature nga eh. Gusto mo naman medyo malamig, go tayo sa left. Okay, go to the left. To the left. Sabi nga ni Beyonce ba yan? To the left. Okay. Okay, ayan, blue. So, ayaw kong galawin yung temperature kasi sa akin okay na. Balik ko sa 0. Okay, ayan, 0. Yung tint naman, ito hindi yung pinagalaw ko eh. Unless na kailangan. Ayan. Puna naman sa red at sa green. So, huwag mong galawin. Ayaw mo naman ng ganyang kulay. So, huwag na. Dito tayo sa vibrance, saturation. Open. Usually, okay. Yung dalawang ito is parang same ang effect niya. Pero actually, meron siyang konting difference in
enhances colors. Silang dalawa na to. Enhances colors. Vibrance and saturation. The difference niya, yes, vibrance. Ito is a vibrance. Enhances colors. Enhance niya lang is the dull colors. Yung mga dull, like sa dagat, yan, heaven. Ito wag mong masyadong dalhin kasi over siya saturated. Kung baga sa ibang photographer, sunog yung picture mo. So make it more like natural lang. Okay? Saturation naman enhances also the colors. Not only the dull but all the colors. So problema pag okay na yung kulay, yung saturation mo is enhance mo lahat yan, i-enhance niya pati yung okay na kulay. So nangyayari, kulay na okay na is now over na. Yan. So pangit na siya. So ito hindi ko pinagalaw yan. So pwede rin, depende sa'yo. Pwede rin bawasan mo. Kasi bawasan yung kulay na yun. Okay. So depende sa'yo. Timpla-timpla ka lang. So babalik mo lang siya sa 0. So yan lang yung lalagay natin. Then doon naman tayo sa upper right. Yung mga kulay-kulay na hindi circle.